or actually part of the back-to-back kung ating iisipin with the Sunsparks lineup. Pero now, nandito na tayo ngayon sa draft. Butters, JH and Cho ang naging target dito ng Onic PH. Meanwhile, for Execration, they're going against the Link and the Selena. So, yung sinabi ko kanina, the drastic change na pwedeng gawin dito ng Onic PH is that I might see Kyrie dito in a more offensive role compared to the Angela na ginamit nila rito. And for Hate, probably, sabihin na natin, mas impactful. Kasi yung winning condition ng draft ng Onic PH kanina was meant to win the early game. Kaya nga sila merong Digi to be able to provide assistance para makapag-snowball kagad yung Brody. And Brody, by its form itself, dapat talagang lumamang against sa Claude in terms of scaling sa mismong laro. Pero, yeah, it didn't happen. That's one of the reason kung bakit din na nakalabang ang Execration during Game 1. Yun yung pinaka-problema eh. Kapag hindi naman talaga kasi gumana yung early game hero, early to mid game hero mo, parang nawawalan ka ng options. Oo. Nawawalan ka ng options sa late game. Mas okay nang mabugbog sa una yung Claude. Basta makabawi siya at makahanap siya ng space. Pero pagka yung Brody agad yung nabugbog ng early game, alam mo na no? Alam mo na kung saan paglalagyan ng Brody na yon. Oo. Parang parang naging secondary damage na lang siya. And to be fair, the damage output talaga earlier was coming from it's either Delar and even kay Iyakno from going dahil pinapasok ni Iyakno using the Alice yung backlines ng Execration. But Onic PH, medyo naka-hover lang sila dito sa Uranus and they might actually want to take it dahil isa to sa mga naging successful heroes nila pagka si Delar ang gumagamit. And I think ito talagang Ling, hindi talaga makakalabas to para sa dalawang team na to. Kung sino man yung laging nasa second, yung laging first two picks, yung nasa red side, automatically ibaban nila yung Ling. Ngayon, paano mo nga ba makukuha yung Ling? Mag-present ka ng isang napakalaking problema para sa side nung isang team. Yes. And you know what, Butters? Dito sa first two picks na to, dahil ramdam ko pag hindi pa kumuha ng jungler dito ang Execration, Onic PH might actually take a Lancelot on their side. Pero wala na, nakalock na dito yung Claude and as well with the Eve. And hindi pa rin naman natin masabi kung itong Claude na to would be their jungler katulad ng ginawa nila Game 1. Pero kasi may choice sila na or rather, kung ito na yung magiging ito na yung magiging jungler nila, they have the choice like using the Harit for Keldra. Since ang ginagawa nila dito kadalasan pag switcharo nila yung Claude papunta kay Keldra, they have something like an assassin para kay Kel BJ. Pero Benedetta is out of the question. Hayabusa might actually be the pick here for Onic PH together with Matilda. Grabe yung coverage nila doon sa may likod. Yung backline na dito, automatic. Si Matilda, kaya niya mag-guiding with the circling eagle, automatic kung sino yung maabutan mo doon sa may pinakalikod, may kasama kang +1. Si Hayabusa naman dito, yan yung gagamitin ni Hate. Literally, kaya niyang habulin sa dulo ng mundo tong Claude kahit mag-BMI ka pa. Damay mo na. Pero Execration, sila talaga isa sa mga teams na consistently pumipili ng Pakito. Pakito is a strong hero. Pero kung papansinin mo yung picking trends yung ginagawa sa kanya, yung mga last few games or last few series na meron tayo, parang never na siya masyadong pinapansin. And at the same time, may mga certain or specific teams na lang na kumukuha sa kanya. Exactly. Well, that Execration is one of them and that probably gonna be a Renzo hero. Yeah, I get what you mean. Parang if ever na kinukuha yung Pakito, most of the time nasa 4th or 5th pick na siya, hindi na sa first 3. But for Onic PH dito, Butters, itong Matilda na to, tinitignan ko to Like, this can be a J hero, pero there was a time na ginamit din to ni Kyrie, if I'm not mistaken, it's against Blacklist International wherein nakakuha sila ng malaking lead on the early game, kaso hindi pa rin, kinapos pa rin sila. I think that was the time na nakaling si Wise at nabawi pa nila yung lead na nagawa ng Onic PH, and that was the recent series na nagawa nila during the regular season. So, right at this point, ano pa ba ang mga kulang dito for Onic PH? Well, is there a chance that this Hayabusa would be a gold laner? There might be, pero kasi knowing the hero pool, I know that Hate is one of the players from Onic that yung talagang nakakapag-utilize nitong Hayabusa na to. Parang hirap na kapag nilagay mo si Hayabusa sa side lane. I mean, possibility siya. Pero kasi kung iisipin mo, you would rather have a mage. Depende yung Depende pa sa sa match-up.
Kasi kung pa-match up mo dun sa Hayabusa, yung Pakito, Negats ka. well, I mean, kaya mo pwede. makatakas. Kaya mo makatakas. Well, pero at the same time, hindi even yung trade na ibibigay mo. What I mean is, ang haharapan niya is gonna be the mage na possibility i-pick dito ni Kelra. Pero yeah, I agree with you that this Hayabusa might actually be the jungler for Onic PH. So, whenever you have the Hayabusa kasi, no, meron silang certain na tinatawag dito like a jungler na pang side, na hindi siya yung head-on, na talagang katulad ng Lancelot na even nag-invade. Parang ano siya parang hinihintay mo lang siyang mahinog to the point na pag during team fights, haharapan lang ng tank in your mid or rather ng supports, and from the backlines lalabas yung Hayabusa. And this is similar in terms of a play style. Kung meron man ako sabihin na nating maaalala na Hayabusa na nagiging successful dito sa atin sa Season 7, it was Chu from Work Oster Force. And meron kang access dun sa Eve agad-agad Yun na naman yung kailangan mo ipwersa Ipwersa mo palabas yung Eve doon sa kanyang ultimate o pwersahin mo siya mag-ultimate sa isang pwesto na less or minimal coverage yung makukuha niya doon sa may clash na magaganap. Ngayon, for the side of Execration, they ban out the Digi. Ayaw na rin ng mga Digi strategy dito kung ano man yung pwede nyong gawin kasi nga kapag ka nag-real world manipulation, gusto nila doon lang yung mga members ng Onic. Kapag ka nag-times journey sa loob ng real world manipulation, automatic yan, lalabas ng lahat yan. Bubuksan yung pinto, lalabas, sasara. Oo, agree. I mean, at this point, hindi afford ng Execration na magkaroon ng Digi on the side of Onic PH dito. And yeah, for Onic, sila na tinatanggalan naman nila dito ng side lanes ang Execration, pero yung Grak na naman, Butters, nakita na natin to against Aura PH. It really made the difference, especially pag si Chakno ang gumagamit. Dito tayo makakapagtanong ngayon, jungle nga ba tong Hayabusa na to? Yes. Kasi nagbigay na ng isang existing na problem ang Execration para sa side ng Hayabusa. Ipipilit pa ba nila o kukuha sila ng bago? I mean, meron pa naman tayong mga Granger na available. Pwede mo gawing side lane yan. But at the same time, kapag kaya naman yung ginawa yung side lane, medyo kailangan yung magantay. Exactly. And kung titignan mo rito, for first 3 picks dito ng Onic PH, medyo bitin pa sila sa damage na to be able to take down even the Grak or even to go inside the real world manipulation dito ni Eto Max. Pero ang sagot nila dito, Butter, is gonna be the Roger. And it looks like this is definitely a gold lane na Hayabusa. Okay. So, ang nangyari dito, pinag-adjust na Execration, bigla-bigla yung Onic sa draft nila, pero nahanap din naman ni Onic yung tamang timpla para makalaban sila dito sa Grak, Pakito, at saka dito sa Esmeralda. Or this is a different type of strategy, Butters, na pwedeng gamitin din to ni Kyrie. Like for example, ito yung tipo ng hindi gagamit ng jungle item, just simply clearing the wave. Meanwhile, for the Roger, siya yung kukuha ng mga resources doon sa jungle. And this is a different kind of strategy na pinapakita sa atin ngayon ng Onic. So, dalawa yung nandoon sa may gitna at they are going to be physical damage dealers. And this isn't actually something new. Well, yung idea ng Hayabusa na nasa gitna, bago siya. Pero for some teams like Omega, for teams like Signal Ultra, napakita na nila na certain fighters pwede tumambay doon sa may gitna. And we will see this new take na gagawin ng Onic PH ngayon sa kanilang draft. They have the same kind of strategy before, pero not in the form of Hayabusa. That was the Lapu-Lapu. I forgot kung sino yung nakaharap nila noon. And that was also Kyrie na gumamit on the mid lane. So, yeah, wow. An assassin as your mid. Hindi mo pwedeng tawaging support no? Baka pwede mo ang tawagin like katulad siya ng isang Benedetta, yung roaming assassin. Parang ganun yung dating dito ng Hayabusa. And wow, Onic PH, ang daming ito nakaka-excite no, Butters, pagdating ng playoffs. Parang yung mga nangyari during regular season, kumpleto pwede mo nang burahin. Pwede mong gawing reference pero hindi totally yun din yung gagawin nila sa playoffs. Laging may bala, laging may bagong ipapakita sa atin ang mga players natin dito sa MPL. Tapon libro, hindi naman ganon. Hindi naman tapon libro as in literal. Tama si Rob, use it as a reference pero when you come in dito sa playoffs, style niya rito. Pero going back, it's gonna be the Esmeralda ang gamit dito ni Kelra. And right now, this is the Heroes lineup.
at Esmeralda, yung sinasabi ni Rob, tama ba? Esmeralda sinasabi ni Rob, and this is going to be interesting kasi mayroong dalawang late game hero dito, yung side ng Execration. How will Onic take advantage of that and win this early for their side? Si Chakno, yung Diamond, yung Void Crystal rather, nandun din, and si KLVJ pumok din at nasaktan ang dapat masaktan sa side ng Onic. At as early as level 1, and si Chakno pumasok na lang dito. Talagang yan yung plano nila eh. Huwag pag-farmin ng mabilis dito si Hate at pilitin siyang lumabas or pilitin siyang magkaroon ng onting delay. Sakit nung poke damage ni no? Nung ni Jay with the Soul Bloom, muntik-puntik pa doon si Chakno ma-force yung kanyang sprint. Pero yeah, mukhang ganun nga ang mangyayari dito, Butters. Kyrie gonna be farming the minions sa may gitna. Meanwhile, Hate, he's just gonna go for the jungle. And in terms of power spike, I'm really looking towards dito for the side of Onic PH to make the first move against Execration. And si Dilar, sinasapak-sapak ni Renjo, and alam ni Renjo dito na meron lang siyang certain time or certain window para harasin ng ganito ang isang Uranus, at para doon naman alalayan si Jay. Para alalayan dito si Dilar, papasok si Jay dun sa may area, and si Hate nandito na rin sa may side na kayang-kaya nila dive in dito yung Pakito if gugustuhin nila eh. Kailangan din talaga bigyan ng assistance dito ng yung Pakito dito ng Execration. Kasi regardless na meron siya yung execute, hindi niya ma-maximize yun dahil sinamahan kagad ng dalawang members dito ng Onic, si Dilar. Which is, yun yung power spike ng isang Pakito eh. Kayang-kaya mong i-zone out ang isang Uranus having the Pakito pagka meron kang execute. So, pero once na mag-hit ng level 4 ang Uranus, it's gonna be a different story. Kasi mariregen niya na yung mga initial damage na ibabato mo sa kanya on the lane. Pero so far, Onic PH, they're the one to control the tempo dito sa early stages of the game, and they might want to take the first turtle. Pero doon sa may gitna, si KLVJ ay inagaw yung buff dito ng side ng Onic, and walang purple buff si Hate automatically, and pwede pang hindi makuha ng Onic dito etong turtle kasi nandito rin sa vicinity si Chakno, si Max, and possibly si KLVJ in just a bit. And Chakno, unti-unti bumababa yung buhay niya, he will go down. Si Renjo umalalay na rin, real world manipulation, naglalaban sila lahat sa gitna, at tatakbo na lang dito si Max kasi alam mo yun, nagawa niya na din yung trabaho niya eh, na alalayan niya ng onte. Pero kasi hindi na nila talaga makakontest yun at that point on. Yes. Yung retry. Yung retry, napaka-importante. Yes, and I believe na nagamit niya yung retry niya during the invade doon sa may purple buff ni Hate. And yeah, wow, that was 2 objectives been secured, or rather a kill and an objective secured here by Onic PH, getting the turtle and a kill as well on Chakno. So medyo medyo passive in a way in terms of kill. Medyo mabagal yung game natin. Pero kung titignan mo in terms of gold, this is almost a 1,500 lead for the side of Onic PH, and uncontested din si Iyakno doon sa may top lane. Andito na yung danger nila Dilar na pwede nilang pasukin dito si Renzo, Butters. At kayang-kaya nilang gawin to. Meron silang Hate. Meron silang nagpapunish ng mga matataas na buhay na heroes. Pero andun pa rin si Hate sa may area, tatakbo na lang siya. Alam nilang hindi na nila kakayanin. Si Dilar pumasok pa. Gusto niya talaga harasin as much as possible or pauwiin dito si Renjo. Pero Renjo coming in at siya pa ang nabaliktad. Sinarado yung mall, Butters. Nilagay yung Guardian's Barrier. Siguro inisip ni Dilar na nakauwi na si Renjo. Pero at the end of the day, dumating pa rin doon si Max. Wow, Chakno using that Guardian's Barrier, halting na yung pag-escape doon ni Dilar, pero at this point, medyo nababawi ng Execration yung early lead na nakuha ng Onic PH, pero hindi pa natin nakikita yung yung full potential ng isang Hayabusa. This is a Hayabusa with an execute, and hindi pa rin siya namamatay, meaning nakakapag-farm si Kyrie with this assassin. Key to victory, Chak Mamba. Nakuha ni Chakno yung kanyang hero, and he becomes a Chak Mamba. Mamba in. Pero ito na, Turtle will spawn right now. Who will be the one to take this one? Itong dalawa dito sa baba, talagang pwede mo nang iwan sila dyan eh. Talagang silang dalawa lang ang magtatapat, pero ang unang makaka-responde sa Turtle, it's gonna be Renzo. Who will take this one? Ang ganda na pag-zone out dito ni Chakno. And Turtle has been slain. Makukuha yon ng isang Kagura. Blazing Duet. Kailangan nagbato ng Falling Star Moon. Wala siyang mahabol.
Pero nakuha ni Iakno yung turtle. Talaga Yes. sinecure niya na lang. 2 turtles been secured here by Onic PH. Hindi pa kasama doon si Delar dahil nagbabasag na lang siya dito sa ibaba. And first turret might actually go in the favor of Onic PH as well. Medyo nilalayo ni Renzo yung siege minion na yon at hindi pa yata mababasag to ni Delar. Innately, yun yung yun yung isa sa mga strengths ng isang Pakito into laning. Kaya niyang mag-knock back ng certain elements sa may mapa para hindi ma-push yung kanyang torre. So, yan. Kailangan nyo i-use yan sa inyong advantage kasi napakaganda talaga niyan. And guiding wind para kay Iakno. Oh, Hindi wow. kakayanin. Muntikan doon. And wow, that was ang ganda. Ang ganda ng side to see na yon na sumabay yung guiding wind doon sa kay Kagura. Hindi lang umabot agad-agad doon si Kyrie. Pero papansinin mo yung ikot dito sa mapa ng Onic PH. At one point, nandun sa taas yung Hayabusa, tapos nakapag-clear na siya sa gitna. Pero delikado dito si Delar. That wild charge from Chuck, no? At grabe yung binigay nila doon. Si Renzo nag-execute pa. Ganun kadamay yung ni-utilize silang resources para lang i-take down si Delar. And for Delar, I think he's happy with that. Yes. Kasi ang dami niya na puwersa eh. Yes, na-force niya yung 4 members doon ng Execration na pick off nila Kyrie doon si Eto Max. And right at this point, Butters, Onic PH, napaka-confident na nilang umikot dito sa mapa against Execration. Dalawang outer turrets na dito ang nababasag ng Onic PH and they would eye for another one dito sa ibaba. Pero kasi, Butters, KLVJ, hindi pa natin nararamdaman yung presence niya dito kasi hindi pa naman kailangan. He just needs to farm. He just needs to stay out of the way dahil ang power spike right now in the mid game is on Onic PH side. Nandito yung mga assassin nila, nandito rin yung Roger, pero kailangan pa rin sumuntok dito ng Execration katulad niyan. And Delar binatuhan ng Falling Star Moon. Pero luckily for him, merong guiding wind para isa ba siya doon. Makukuha na naman ng Onic yung turtle, pero ngayon para kay Hate na. And Hate, masaya siya dyan kasi kaya niya maging aggressive with the protection of the turtle buff. Grabe yung ginagawa ni Kyrie, Butters. Kinot niya yung minion wave doon sa taas. Inultihan niya agad din. Nagre-respond na kagad siya papunta dito sa ibaba. This is gonna be very scary for the side of Execration kasi ang bilis. Sobra ng minion wave clear ng Onic PH at kaya nilang magsama-sama agad to the point yung ibang members kailangan pang mag-depend on the other lanes. And sila Renzo, na-relegate siya na mag-defend ng taas, pero Onic, lahat sila, 5 sila, andito sa may baba. And tignan natin, Renzo, tumatakbo na, papunta dito sa lane na to, dun sa may bottom lane, para kahit paano magbigay suporta sa kanilang, sa kanyang mga team members. Kasi sa totoo lang, it's all about the numbers game at this point. Kapag 3-2 yung score nyo, wala pa talaga nakakuha ng lamang ng todo, numbers game pa rin ang nakikita natin dyan. Oh! Pero Iakno! With the play! Pumasok siya dito, payong kaibigan! Eto Max, real world manipulation, and look at this, the collapse! Iakno making the play! Wow, that play coming from the Kagura. Wala kasing pang disengage yung Execration. Nagsimula yon sa pagpilit or rather na force ni Jay yung wild chart ni Chaknu doon sa may bottom lane that resulted doon sa kill na yon na nagawa nung Kagura. Hindi sila nakaalis from that position dahil wala ngang pang-cancel dito yung Grak. So, isang mabilis lang, Butters. 7,000 agad ang naging lead ng Onic. At kung mapapansin mo, Rob, ganito yung nangyari doon. Kanina yung Veil, ganyan na ganyan yung ginagawa. And it was Iakno returning the favor. Binalik niya lang talaga yung pabor. Sabi niya, ganito yung ginagawa niya sa amin kanina. Ang linis, Butters. Ito lang ang gusto kong sabihin dito. What characteristic I can see or Onic PH right now on this gameplay. Ang linis ng laro nila. This is totally different from what they have during game 1. And at this point, even with Delar on that position, kaya nilang subukan or they actually have a high chance to be able to secure the first Lord. Pero hindi pa, like time and time, sinasabi ko, yung Claude LVJ, hindi pa natin nararamdaman. Pero kailangan niyang dumating at the right time. This might be it. Shakno could provide vision dito or will Execration just simply give the first Lord? Kaya pa rin naman nila tong depensahan kesa ma-wipe out sila ulit katulad sa nangyari kanina. And Lord has been slain. Si Hate, nagawa niya na yung trabaho niya. Pero sa may pinakalikod, si Delar nahuli dito. And ang dami ginamit na resources para i-take down lang siya. At doon sa point na yon, si Execration ay tumatakbo pataas. Si Kyrie
nagkakaroon siya ng onting window, para makapag-push. And dito kailangan mag-ingat ng execution. Looking at it, hindi na kayo pwede basta-bastang maglilibot na lang sa lanes. Kailangan lahat ng lanes nyo accounted for. Kasi kapag hindi, merong mga opportunities ang isang Hayabusa na mag-split push na lang. Oo, halos kalahati nga yung nabawas doon sa may base turret sa may top lane ng Execration. Not only that, Iyakno did invade or get the purple buff against Execration, and the Lord is still alive here on the mid lane. Paanong depensa ang gagawin dito ng Execration? May bakbakan kaagad si Kyrie pati si Renzo sa may taas. Grabe ginagawa ni Kyrie dito. In, out, left, right, up, down. Parang kontra yun. Lahat pinakita niya. I mean, ano yan 4 sides yun Four sides, The tama. north, the south, the east, the west. Tama naman. Kala ko up, up, down, down, left, right. But speaking of left to the right, look at that Guardian's Barrier. Magagamit ito ni Chaknu to be able to secure a kill against dito sa Matilda ni Jay. Pero Onic PH, they doesn't really care. Hindi pa rin sila umaalis sa vicinity waters dahil feeling ko kaya nilang i-choke out ngayon ang Execration in terms of resources. At si Jay nandun sa baba. Nawala na siya ng malay bigla. Ito sinasabi natin yung mga ganyang hero never talaga pwedeng mag-overextend kahit onti lang. Kasi yun yung power ng isang Grok na kaya niyang mag-wild charge sa'yo at kapag nahuli ka doon, sabihin mo na lang, paalam. Paalam. Pero alam mo, Tarzat, looking at the items right now, 10,000 ang gold dito ni Hate. Meanwhile, for KLVJ, it's almost roughly 7,000, almost 3,000 ang difference, at least 1 or 2 items. Dito yung head-to-head comparison natin with the jungler. Pero ito na naman, maliit na naman ang pwesto rito ng Execration. Nagkakadikit-dikit sila dito, delikado na naman sila. And ito na nga ang ikot ni Kyrie. Kahit si Kyrie pumasok dun sa may gitna para magbato lang ng isang shuriken toss. Kung iisipin mo, no, Butters, parang ang hirap din pala sa posisyon dito ng Execration. Pag nagsama-sama sila, it's good against the ultimate of the Hayabusa, pero it's bad for the ultimate of the Kagura. So parang hindi mo mawari. Kung mag-isolate tayo, pwede tayong ma-pick off dito ni Kyrie. Pag nagsama-sama naman tayo, we are prone doon sa yin-yang overturn dito ng isang Kagura. So what they did doon sa team fight na yon was to fight head on. Unahan nila agad. Real world manipulation, lapag agad dito ni Eto Max. And yun yung kailangan nyo gawin For the side of Execration, space yourself accordingly. Kailangan may good spaces kayo sa isa't isa para hindi kayo maabutan noong yin-yang overturn. Pwede ka naman gawin yun after siguro nung yin-yang overturn na mabato. Pero kasi nandun pa rin yung factor na pwede kang mastan ng isang Kagura Actually, doon ako mas natatakot kaysa sa yin-yang Oh my, may flank dito. Pero ito si Hate yung next target. May killing spree ba na magagamit? At may killing spree ka na magpaproc! And KLVJ! Hindi niya kakayanin yung damage. Masyadong mataas! Ito Max ang next target. And Jay will get the kill. Hate! Buhay pa rin! Buhay pa rin, Butters, na na-cancel niya yung damage just by simply dashing, tapos na-sustain niya lahat yon by having that killing spree on the assassin emblem. And right now, 3 members ng Execration ang nawawala at posible nang makabasag ngayon ng base turret ang Onic PH. Nako. Renzo ang next na tutumba. Chaknu and Kelra, the only ones alive. Sama mo na si Kel, sama mo na si Etomax, andito na sila. At Onic, magbaback off na lang sila. And ito yung isa sa mga traits na gusto ko sa Execration on game 2. And at this point, we're already heading towards 15 minutes. We haven't seen KLVJ make a difference on team fight. Pero kung titignan mo parang kailangan nilang unahan to, pero hindi nila magawa agad-agad. Kasi ang sakit na rin ng raw damage dito ng Onic PH. Lord is marching towards the mid lane. What will be the answer para dito sa Execration? Look at the minion equilibrium. Pantay-pantay, sabay-sabay. Nako, mahihirapan dito, Butters, ang Execration. Onic. Slowly but surely, nag-creep up sila sa may base ng side ng Execration. Guardian's Barrier, ibablock nila ng onte etong Lord. But that only means na dumadami yung minions sa mapaproduce niya as long as hindi siya natutumba agad ng Execration. And ito, real world manipulation, nandun na, nagkabatuan na sa may pinakalikod. Eto Max!
Unang tutumba. KLBJ, hinaka pa ni Dilar. Pero wala siya pakialam. Kelka, na-take down si Hate. And this is the fight na hinahanap nila. KLBJ, kakayanin ba lahat? And this is going to be the damage output. Tower lock! Tower lock! Tower lock! Onic takes game number 2. Nabitin sa pagdepensa doon ng Execration. What Onic did was they went all in kay Eto Max. Circling Eagle agad-agad doon si Jay. Pumasok din doon si Iakno. Binurst down kagad nila yung Eve. And from there,